I never spoke. Now I gotta wash my mouth out with soap. Hi everyone, it's Claude. Welcome back to my channel. And for today's video, mag-unboxing tayo ng ring lights. So ito, nabili ko sa Shopee. At kanina lang siya dumating. Ito. Ayan. Diba? Nasakop na yung buong screen. Ganyan siya kalaki. At yun, samahan niyo akong buksan at plus set up. Tingnan natin kung ano yung mga nasa laman nito. O anong mga laman nito. As you can see pala, naka-bubble wrap siya. So sana, okay siya. Wala siya, hindi sana siya basag. Okay, so dalawa yung bubble wrap niya. Meron pang isa. Which is good sana. Tulip ito. Yung ginagamit ko palang ilaw, guys. Ito. Tsaka yung isa pa. Bali dalawa sila. Struggle is real. Ito palang ring light at hindi lang siya basta ring light. RGB ring light siya, which is yung color red, green. Mga pang-tiktok na nun. So, ito na siya, guys. Yan, bubble wrap pa rin to. Nandito nakalagay yung ring light. Ito yung stand niya. Okay. So, ito siya. Ang napili ko pa lang size, yung 26 lang. Kasi may malaki doon 33 something. Pero mas pinili ko yung susunod sa kanya. So, yun. Meron din pala dun guys, kung gusto nyo itong ring light ng walang stand, meron din dun. So, ganito siya kalaki. Okay siya, nakagagulat lahat. Okay. So, ito yung panglagay sa phone. Ito. Ayan. And then, wala nang laman. Walang manual. Okay. Pero napanood ko naman na sa YouTube yung pag-assemble. So, ito naman. So, ito yung stand niya. Sabi dito, may taas siyang 2.1 meters. So, let's see. Actually, sobrang amazing dahil sobrang balot na balot niya. Talagang protected yung ring light, which is thumbs up for them. Kalagay ko pala yung link ng shop just sa description box. Pero syempre, okay siya. So, paano? Okay. Makain ba ito? Okay. Susukanin natin kung gaano siya kataas. So, paano to? Makain ba ito? Guys, isa pa lang na-adjust ko, pero wishing. Pero pa siya, pwede niyo pa siya i-adjust. So, let's see. Ay, hindi na pala. Joke lang pala, di ba kanina na habaan ko na siya. Meron pa pala, ito siya, ayan. So, see? Struggle, right? Ayan pwede pa siya. Tapos ito pa. Sobrang haba. Singaba ng EDSA. Ito pala guys, yung ring light. Ang size niya, 26 cm. So yun, sabi ko nga kanina, may mas malaki pa dito yung 33 cm or 13 inches. Ako kasi pinili ko ito lang. Ito lang siya sa phone. Medyo nagsisisi ako, parang sana pala pinili ko na lang yung mas malaki, which is konti lang naman yung difference. O nga pala, binili ko siya ng 1,049 pesos. Ito na siya, may stand na siyang kasama at ring light. Plus shipping fee. Shipping fee lang naman, mura lang naman yung shipping fee doon.
Iyon. Tapos yung malaki, check nyo na lang kung magkano, pero konti lang difference. Ganun. Meron ding mas mura doon kung walang stand. So, yun, syempre doon ka na sa may stand, diba? So, i-assemble na natin siya. So, napanood ko, itong sa stand ng cellphone. Ayan, papasok lang siya dito. Ito pala yung magkoconnect sa ring light at sa stand. As you can see, may takip siya. So, tatanggalin natin siya. At, ayan. So, after niya, ito na yung camera holder. Nilagay ko na nga pala siya, guys. Ididiin nyo lang siya. Huwag kayong matakot. And then, ipapasok nyo lang siya para ang higpit. And then, yun, i-connect nyo na siya sa ring light. And then, connect nyo na rin yung cellphone holder sa ring light. So, syempre, tataka kayo, no? Kung paano magkakasya yung phone. I-adjust natin. Ayan. Try nga natin. So, ayan na. Ayan na yung phone ko. Ganyan siya kalaki. So, maliit lang siya, no? Ito lang ang order ko yung malaki niya. Ito pala guys yung parang control niya sa ring light. Okay. So, tanggalin lang natin. Off ko muna. Diba? Ganyan siya kadilim. Tinanggal ko na rin kasi yung mga ilaw. Okay? So, start na natin i-open yung ring light. Okay. Not bad. Ang ganda. And then, medyo mahina yung ilaw. Lakasan pa natin. See? Lumiliwanag siya, diba? Ikot. Okay. Hinaan naman natin. Ayun. See? Medyo ba naman. And, okay, warm tone. Mas orange. Okay. Tatlo lang pala silang color. Yung white, yung warm, mas warm. Sorry, di ko alam talaga. Okay, dito naman tayo sa RGB. Ito na yung pinakahihintay ko. Hindi siya. So, kailangan pala patayin yung ilaw para mas kita. So, ayan yung color red. Yung niikot-ikot kanina, di ba? O color green. Pwede siyang green. Pwedeng blue. Yellow-green. Purple. Sky blue. Ang tawag ito. Ayan. Red. Naka-steady lang to ah. Itong color na to, meron siyang yellow-green tapos blue. Okay. Red and green. Dahil pala color, kala ko isa lang. Okay. Pink, purple and blue. Pure red. Pure green. Pure blue. Yellow-green, purple, sky blue. So, that's it guys. Ito na aking final review sa ring light na to. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong video na to, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At i-like po itong video na to. At kung may mga katanungan po kayo dyan, comment down below lang po. So, ayan. Thank you guys for watching and see you in my next video. Bye! Pala guys, yung kaninang ayos ko, yung wala pa yung ring light na yan. Ayan, may ilaw ako dyan. Nakasabit dyan sa tripod. And then, ayan, may ilaw pa ako dito. So, ganyan. But now, finally, nakita ko na yung pang party-party. So, ayan siya.